Christine Reyes versus Ali Katibi abuso issue. Ngayon dad, in a recent tell-all interview with Christine Reyes, inilahad niya kung bakit daw naghiwalay siya ng kanyang ex-husband na isang URCC flyweight champion na si Ali Katibi. Now supposedly, ang sinasabi niya na during the time na kasal sila, nag-experience daw siya ng abuse. So tinanong siya, bakit daw niya hindi sinabi sa mga tao? Kasi sabi niya, nahihiya siya, ikwento na sinasaktan daw siya or may experienced abuse daw siya sa kanyang marriage. Aside from that, sinasabi rin niya, nung magkasal sila, alam niya na nakikipag-party ang kanyang asawa with other girls at minsan hindi pa nga umuwi or may mga drinking at saka mga gambling issues. Pero, nung tinanong siya, paano daw niya alam na kailangan daw niya makipaghiwalayan sa kanyang husband? Sinabi niya, at naging medyo shocking nga yung sagot niya is, alam daw niya na it's time to leave her husband. Nung 5th year anniversary daw nila, hindi man lang siya greet, wala man lang daw flowers, wala man lang dinner, at saka doon daw niya na-reflect na over the 5 years daw na nakasal sila, not once daw siya inask out sa isang date. So dad, my question is, marami ng problema yung marriage na to over 5 years, di ba? Pero why is it that the breaking point is this lack of celebration of 5-year relationship? Di ba, what do you think is the idea here, dad? Kung marami ng problema, pero yun pala yung naging sanhi or yung parang fuse kung ba't naghiwala yung kanilang marriage? Well, number one kasi sabihin muna natin yung abuse. No? Kasi sa isang pag-aasawa, may tinatawag tayong verbal abuse saka physical abuse. No? So, hindi natin alam kung talaga may physical abuse kasi nga wala namang pruweba na nakikita may physical abuse. So, sinabi lang niya abuse. So, she used the word general term abuse. So, it could be verbal also. Kasi under the law, pagka minumura mo yung asawa mo o pinapahiya mo, pwedeng maging classified yon as abuse, no? A verbal abuse ang tawag doon. So that's a ground, no, for corresponding charges, no. So yung sinasabi kasi natin, bakit after 5 years saka lang siya nagdesisyon nung hindi sinelebrate yung tinatawag nating kanilang anniversary, no. So kasi ang mga babae, kung titingnan mo, ang mga kababaihan natin, minsan mahaba ang pasensya nila, lalo na mga kababayan natin Pilipino, mga Pilipina, no, mas mahaba ang pasensya nila. Pangalawa, mas mapagpatawad ang mga kababayan natin mga Pilipinas sa mga relationship, no. So, pangatlo, yan na yung tinatawag nating breaking point na sinasabi natin kasi sometimes ang mga babae mas matagal magdesisyon, no. Pero pag nagdesisyon sila, yun na yun. Kadalasan ganun yun, no. So, it takes time for them to make a decision, but once they decided, they will really turn their back already. So, yun ang ating natutunan sa pakikisalamuhan natin sa mga kababaihan, lalo na sa ating bayan, no. So, yun ang dapat maalala ng mga kalalakihan na pag meron kayong minamahal, dapat huwag niyong pababayaan, huwag niyong kakalimutan yung mga mahalagang araw at mahalagang mga bagay sa kanila. Kasi nga, minsan, naiipon yan, no? Mapagpasensyoso ang mga Pilipina. Pero pag dumating ka sa ganung puntos na minsan naabuso na talaga, minsan yun yung sinasabi nating breaking point. Kaya yung sinasabi natin, for a relationship to work, of course, definitely patience between the two parties, no? And number two, being very forgiving. Pero pag sinasaktan ka na, especially physically, yun talaga siguro lalong lalalayan pagka nasimulan yan, no? So yun ang gusto kong ipayo rin sa ating mga kababaihan, na pag ang relasyon ninyo sinasaktan ka, siguradong lalala na nalayan hanggang isang araw mapapatay ka na niyan. So habang maaga pa lang, kung talagang nakita mo first time, tapos nag-second time pa, hindi na talaga forgiveness ang kailangan doon. Kailangan mo nang humiwalay. Kasi kung hindi, kawawa ka at ikaw yung masasaktan. Ngayon naman, isa sa mga nakikita ko na why these things happen is because also, parating sinisisi ng mga babae na kasi ang sama ng lalaki, ginto siya, yung lalaki, napakaginto niya, napakasama niya, napakaabusado niya. Pero I would also look on the other side of the coin. Bakit ka napakasal sa kanya? Bakit ka na naging karelasyon niya? It's a sickness of a lot of women na they always blame it on the other sex, no? Yun yung napapansin ko, no? Pero ang sinasabi nga ng maraming relationship coaches na in fact, it's the women's job to qualify the best person that they should have in their life. The fact that na-attract sila sa mga possible bad boy, kasi sinasabi ng mga tao sa comment section na bad boy daw tong ex-husband ni Christine Reyes at mukhang na-attract siya sa pagka-bad boy
ganito. Yun yung tingin ng mga sinasabi ng mga commentators. And it's not just her. Maraming mga kababaihan na pare-pareho sila na-attract. Sinarinig ko sa mga ibang podcast na tinatanong mo ba, anong type mo? Yung mga bad boy na may tattoo, na mahilig maglaro ng barel or mahilig manuntok ng ibang lalaki. Natutuwa daw sila doon. Parang dinodominate daw nila ibang lalaki physically. Parang natutuwa daw yung mga ibang kababaihan doon. At yun daw yung gusto nilang ikarelasyon. Eh, hindi nila naiisip ng buong buo na what if yung mga qualities na yun, sila maging target nun. Kasi napapansin ko na may mga short-sighted na mga kababaihan na yun na yung gusto nilang makita. Yung parang napaka-bad boy, domineering, siga. Yun yung hinahanap nila. Tapos papakasalan nila. Tapos biglang pag nangyari sa kanila yung mga ginagawa sa iba, bakit nangyari to? So, hindi ba dapat ano nakikita mo dito? Ano nakikita mo payo sa mga kababaihan? Shouldn't they find the best man in qualities even before marriage? Correct, no? Number one, kung titingnan kasi natin bakit kasi na-attract ang mga kababaihan sa mga bad boys, kasi parang macho image, di ba? Kasi mga kababaihan natin normally mas inferior sila eh. So they admire men who looks like more superior than them and who can be more domineering against other men kasi feeling nila parang bida sila. Kaya hindi mo lagi mo natin napapanood kahit yung mga pangkaraniwang babae na pinapangarap nila mapangasawa, mga prinsipe, mga nasa katayuan, nasa kapangyarihan, kasi parang sa kanila simbolo yun ng pagkamacho, no? Pero ang point kasi dito, ang pinapakasalan ninyo, yung ugali ng tao. Yun ang napakahalaga doon. No? Pag sinabi mong bad boy yan, ang tanong, mababago mo ba siya? Kasi most women, they are very optimistic na mababago ko siya kasi mahal na mahal niya ako. Pero yung pagmamahal na yan, nalulusaw yan pagkalaunan, pag nagsama na kayo, yung lalaki mananawa, ikaw din mananawa minsan. No? So, yan ang nangyayari. Pero what will keep you bound together is having the same goals, having the same, attitudes, having positive attitudes, having the same, culture, the same principles in life. No? Pero kung yung mapapangasawa mo, iniisip mo mababago mo, definitely hindi mo mababago yun. Yun na yun. Ang sakit nito, isinasanla mo yung kinabukasan mo. For the rest of your life, you will suffer because of that momentary, attraction that you had for the man. Let's say, even the man, the most good-looking gentleman, or the most handsome person that you've met in your life, and you're so attracted to him. The next question is, do you know the bad side of this person? Kasi lahat tayo may good side at bad side. So dapat inaaral nyo rin yung bad side ng tao. Kaya nyo ba? Kahit naman ikaw, yung babae, may bad side din, di ba? So importante rin that you have to be the right woman for the right man. And the right man has to have the characteristic na you know there will be some bad side, but those bad side that you can somehow take for yourself. No? Kasi nga tandaan natin na marriage is kadalasan niya pwede ka magkamali sa binili mong bag, pwede mong itapon, pwede mong ipagpalit, pwede mong ibenta. Pero yung pag nag-asawa ka, that is a lifetime, kalbaryo. Pag nagkamali ka sa pagpili ng asawa mo, kahit sabihin mong hiwalayan mo, several years of your life will be damaged. No? Masisira na, para kang nawala ng ilang taon sa buhay mo dahil sa maling pagpipili. Kaya nga napaka-importante na bago kayo mamili ng inyong partner o ng inyong magiging kabiyak, dapat tandaan ninyo, aralin niyo yung ugali. Napakahalaga ng ugali. Kasi yung kagwapuhan o kagandahan, pansamantala. Pero yung ugali ng tao, yun ang pakikisamahan nyo panghabang buhay. At pag hindi na maganda yung ugali, nakita nyo merong hindi magandang ugali na hindi nyo kayang i-take, huwag nyong isipin na mababago ninyo yun. Imposible yun. Kasi kung meron man, hindi ko naman sinasabing walang lalaki nagbabago. Meron, pero that is 1 in a million. Kung iisipin mong susugal ka ng ganon, sinusugal mo yung kinabukasan mo. At kung nagkaroon pa kayo ng anak, pati mga anak nyo madadamay dahil masasaktan kayo pare-pareho. Siguro dad, yung tanong ko dito, nagkamali ba rin ba tayo sa ating mga society sa pagtuturo ng mga magulang at saka sa ating mga media? Kasi usually nga, yung common phrase daw, pag, kunwari, habang bata pa lang, parang mga batang babae, batang lalaki, tapos yung batang lalaki, pag binuli niya ang isang batang babae, usually yung sinasabi ng magulang sa batang babae, siguro kaya ka binubuli kasi may gusto yan sa'yo. So, siguro yung assumption ko dun is, pag sinasabi natin yung sa mga batang babae, iniisip nila, so kung masama pala yung lalaki, baka may gusto siya sa akin, baka may crush siya sa akin. And pati yung mga fantasy na to, hindi lang sa mga bata, kasi kung naalala natin, pati yung mga malalaking show, katulad ng Meteor Garden, di ba? Yung main character, binubuli niya yung main female lead.
Tapos, syempre, yun yung naging romance. Kahit na sobrang sama ng lalaki na to sa babae, parang spinin nila na in love pa rin yung babae sa lalaki. At yung lalaki pala, in love talaga dun sa babae. Kaya pala masama siya dun sa babae na to. So, I think mali rin yung nagiging lesson natin sa mga kababayan natin. Don't you think that? Yes, tama yun. No? Sinasabi nga natin lessons in life, di ba? Yung mga ganong klaseng ugali, pag nakita nyo na, kahit na sabihin nyo gusto ka, o kahit na sabihin mo gusto mo siya, sinusugal nyo na yung kinabukasan nyo. No? Yun ang pinakamasakit dito. Kasi one mistake, you can make a mistake in buying things. No? You can make a mistake in choosing a job. You can just replace your job. No? You can find another job. But making a mistake in choosing your husband or your wife, that will be a lifetime mistake. Sabihin mo naman, meron ng divorce. Halimbawa, magkaroon ng divorce o illegal separation o annulment. Even so, ang hirap ng proseso na dadaanan ninyo. No? The burden that you will carry is too much for you that sometimes it breaks some people. No? Kaya nga, yun ang sinasabi natin, katulad na sinabi mo, dapat sa umpisa pa lang, inaaral nyo na kung talagang magkakasundo kayo o hindi. And tingnan ninyo yung ugali ng mapapangasawa nyo, kaya siya man babae o lalaki. For example, ikaw lalaki, tapos yung babae napaka-sweet sa'yo sa umpisa, pero yung pala, pag nakikita mo minsan sa mga kaibigan niya, sa bahay nila, palaaway siya o nagger siya o whatsoever, kung tingin mo kaya mong isurvive yung pagiging nagger niya, di it's up to you. Then you can go ahead. Pero pag hindi, wag mo nang ituloy kasi baka mamaya masaktan mo pa yung babae ng hindi dapat, lalo pang lumala yung relasyon niyo. Vice versa din, no? Kunyari, ikaw naman yung babae. Tapos yung lalaki mapapangasawa mo, nakita mo sugaro, lasenggero, at at the same time, nananakit ng kapwa. Pag ganun yung ugali niya, pati ikaw sasaktan din, no? So dapat doon pa lang sa umpisa may mga red flag na bagamat nagkakagustuhan kayo, bagamat attracted kayo sa isa't isa, alam mong hindi tatagal yon at alam mong pareho kayo masasaktan. So siguro mag-MU na lang kayo and then just be good friends and then kumbaga man just good memories na lang iwanan nyo sa isa't isa, but don't pursue that anymore. That relationship is going to be a disaster pag pinagpatuloy nyo pa rin. Kaya nga mga kabayan, sabi nga ng isang sikat na bilyonaryo na sa ating isang taipan dito sa Pilipinas na si Mr. John Gokong Wei, sinabi niya na ang pinaka-importanteng decision na mas higit pa importante kaysa any business decision or career decision or any decision or financial decision na gagawin mo sa buhay mo ay yung decision kung sino ang magiging spouse mo. Kasi from there, dun mas mababago lahat ng mga ibang decision mo, whether sa business, career, at sa lahat ng mga financial decision mo sa buhay. It emanates from the decision of who you choose as your spouse sa buhay mo. Yun yung sinabi ni John Gokong Wei na nabasa ko sa isang dyaryo dati. So ngayon, para makagawa ka ng isang desisyon, kailangan gumawa ka ng isang educated decision. Therefore, paano malalaman ang tamang way ng pag-aaral kung sino ang best spouse para sa'yo? Kailangan edukado ka rin. Kasi pag edukado ka, meron kang proper way of thinking, proper way of going through selection, qualification, and selection. Kasi ang mga taong edukado, mas marami ding choice kasi they also go with people who are also educated, mga classmate nila at mga peers nila, colleagues nila, or yung mga sirkulo ng mga edukado. And therefore, gumaganda din ang mga choices mo kung edukado ka. Ngayon, hindi ko alam kung ano yung mga level ng edukasyon ng mga ibang babae, kung bakit sila pumipili ng bad boys, pero in general, parang napapanood ko sa mga ibang podcast, parang hindi pa sila nakapagtapos ng pag-aaral. Kung saan na tinapos sila yung pag-aaral na siguro mas gaganda ang kanilang qualification sa pagpili ng mga tamang lalaki. Kaya napaka-importante ng edukasyon at yun yung pinaglalaban namin dito sa Ilocano Defenders Part List. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, it is important to listen to your heart, but it's also more important to listen to your mind. Kaya para gumanda at tumalino ang ating mga minds para may better decisions tayo, kailangan mag-aral tayo. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para lahat ng Pilipino gaganda ang kanilang choices, gaganda ang kanilang mga trabaho at gaganda ang kanilang kinabukasan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Mga minamahal kong kababayan, sa pagpili ng inyong magiging kabiyak sa buhay, huwag niyong kakalimutan na nakalaan dito at nakasalalay dito ang inyong kinabukasan at kinabukasan ng inyong mga magiging supling at magiging anak. Kaya napakahalaga na dapat aralin natin kung ano ating pinapasok. Pangalawa, tingnan natin ang mga ugali ng mga mapapangasawa natin at kaganoon na rin yung mga magulang nila kasi kadalasan, katulad sinasabi natin, yung anak, kahit na papaano may mamanahin niya yung mga ugali ng kanyang mga magulang, kahit na papaano merong kaunti dyan na mamamana niya. Aralin ninyo kung sa tingin ninyo kaya nyo pakisamahan, kaya nyo pakibagayan, then ituloy ninyo. Pero kung sa umpisa pa lang tingin nyo mukhang may hirapan kayo,
Huwag nyo nang ituloy kasi parang kumuno yan na unti-unti kayong lulubog sa inyong pagdurusa at sa inyong pagdadalamhati. Sa Ilocano Defenders Party List, ang layunin namin ay magkaroon ng matiwasay na pagsasama at lipunan sa ating bayan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.